Sino to? Wala, sarado pinto. Saan si Papa? Kit-kit na short naman ng baby namin. Flower. Summer na. Ay! Gusto kasi magpakarga. Gusto lumabas. Good morning, guys. Say good morning, guys. Good morning. Good morning. Nakikita niyo yung ngipin? Ayan ang ngipin niya. Patingin daw ng tit mo, be? Wow! May tit na siya! Dalawa na ang tit niya. Oh, ganda. Ano yun? Ha? Laro ka? Oo, laro na. At kakain na tayo. Ang ulam namin ay tinolang native na manok. Tsaka isda. Nakagawa na ako ng lahat. Nakapamalengke na kami. Wala na naman yung dalawang bata. Isinama ni Ate Helen ulit. At tsaka ni Karen. Nagpunta sila kila Heidi sa Ocampo, sa Naga. Lagpas ng Naga. Malapit na sa Pilica Marinesor. Ayun. Pumunta sila doon. Mag-swimming yata yung mga yon. It's weekend. Kami na naman lang dito ni Bebe. Tsaka ni Papa. Wala na naman si Ate at Kuya. Wala na naman. Oh, wala na naman kasama. Kaya nag-iiyak. Something happened here. Muntikan masunog ang bahay nila RR. Ayan. Mga damit. Dahil dito yata. Sa, ayan, yung lighter. Sumabog. Kaya guys, delikado ang lighter. Pag sobrang init na, huwag niyong papatong kung saan-saan. Or yung lighter lang na yun siguro. Sumabog siya tapos napalapit to sa mga damit. Ayan, sunog. Buti na agapan nito ni RR. Nilagyan niya ng tubig agad. Eh, walang tao pa naman dito at nandun sa tindahan. Ayan. Buti na lang. Ayan, sunog yung upuan. Ayan. Sunog yung mga damit. Ito yung lighter. Ay, kaya katulad nitong lighter. Nainitan yan, be. Oh, ayan. Huwag na kayong gagamit ng lighter ng matagal. Kailangan ay, ayan oh, delikado to, kulay pula ang laman pati. Pag sobrang nainitan to guys, sumasabog, sa bahay, may sumabog na rin na ganito ko si Kiel. Sinabi niya sa akin. Tigtain sa kalan. Oo, itinabi niya sa kalan, sumabog yung lighter. So, alam nyo na. Yung bahay nila Bernao, nila Papa. Isang putok lang ng lighter, sunog yan. Kahoy lahat eh. Buti na lang. So, wag na kayong gagamit ng ganong lighter. Kulay-pula yung laman niya. Ayan o, sunog yung upuan. Nandito nakalagay yung mga damit. Sapatos, mga sunog lahat. Ang daming nasunog o. Ay, kaya wag na kayong gagamit ng lighter na yun. Ingat kayo. Or kahit anong lighter, pag mainit na siya, wag niyong itatabi sa kung saan-saan. Nako, delikado pala yung ganun. Ano, bebe? Nandiyan na ang mga batuta. Hindi ko na naituloy yung vlog ko, guys, kahapon. Ayan. Nandiyan na sila Jillian. Nako, alam niyo, buti nakauwi yan. Jillian na yan. Tsaka si Kiel. Bawal na naman yung bata ngayon sa biyahe. Tapos, kailangan may vaccine card ka na. Pag sasakay ka ng mga sasakyan, sina-check daw isa-isa yung sasakyan kung may vaccine card na dala. Buti na lang nakauwi pa tong mga to. Naghahakot na si Papa. Yan, may mag-aalaga na ulit kay Ayla. Mainit yata, hindi mainit. Hindi naman mainit yan. Ang itim ni Jillian, nagdagat kasi yung mga yan. Sobrang itim. Ang lakas ng alon doon. Pakita ko yung clips dito. After nitong video.
bang tinatawag mo? Oh, daldal. Nag-jacket at malamig ang panahon na naman sa Pilipinas. Ano po? Ang daldal mo na? Hello guys. Alin? Hindi pa luto yan. Tinuturo niya yung aming ulam. Baggy beans. Gigisa. Tapos talong. Prito. Oo, mamaya yan. Pagluto na. Mamaya. Pagluto na. Ano? Yay! Ay! Nasa Poland yata ang ating ara-ara. Ba't yan lamig na lamig ara. Yung ano ng damit. Oh, talagang Switzerland. Switzerland ar. Mainit yan. Nay, mainit. Sa hawak. Dala ni Ate Helen ano? Yung dala ni Ate Helen galing Hong Kong. Di ba pag nag-winter sa Hong Kong, sa ibang bansa sobra talagang lamig, nagne-negative. Kaya ang bagay doon. Pag matutulog ka, ganyan suot mo araw. Pag nag-aircon na tayo, no? Pag may aircon na kayo. Oh, lamig naman! Lamig! Para kang ano, Koreano ah. Koreano. Iingay na siya kasi gutom na siya. Subuan mo nga dyan para ano, hindi maingay. Gusto pati niyan, walang tigil ang subo sa kanya. Tuloy-tuloy ang subo. Ah, dami naman. Kunti-kunti lang. Isda yung kanya, isda. Tapos, yung tira yung kanina, adobong isda yata yan. Sinaing na isda. Talong, and then, beans. Green beans pala tawag nito. But dito sa atin sa Pilipinas, Baguio beans ang tawag. Green beans pala yan sa English. And then, nilagyan ng adobo. Ay, karning baboy yan. Tapos may patatas. Yung adobong tira kanina, nihalo niya na lang dito. Yan yung ulam natin. Si Papa nagluto. May sakit na naman. Sa mga pakaramdam. Si Papa. Tapos na kami kumain. Nakapaghilamos na ako. Wala akong skincare. Hindi ako ganun. Hindi ako ganun tao. Ano ba? Wala talaga. Ganun lang. Ngayon nga lang ako naghihilamos ng gabi. Hindi talaga ako naghihilamos kahit umaga-gabi. Yung ligo ko yun na yun. And hindi ko rin siya sinasabon or something na may nilalagay. Minsan hindi ko na siya pinakalimutan ko. Basta may mukha lang ako dyan. Wala yung skincare. Di tulad ng iba na ang daming kung ano-ano. Pag naggaganon ako, mas lalo akong tinatagyawat. So ngayon, kaya ako tinatagyawat. Ang dami niyan guys. Hindi nyo, ayan o. Oh. Ayan pa o. Hindi nyo lang masyadong pansin. Pero sobrang dami niyan. And, pag malayo, hindi kita, no, nakaka-fake tong cellphone na to, eh. Maganda siya at hindi na, kahit madami kong pimples, hindi nyo makikita. So, ayun, anong tawag dito? Kaya ako tinatagyawat ngayon, gawa ng mamantika. Lagi akong nakaharap sa mantika, mainit. Nakita nyo sa vlog kanina, pag nagluluto, yung mga talsik-talsik niya. So, ngayon, naghihilamos na ako para medyo mabawasan. Nag-freak out talaga, grabe. Sobrang dami. So, sana wag na siyang dumami pa ng ganun-ganun kasi dadami yung, ang tawag yung teklat sa mukha ko pag dumami pa yan ng dumami. Hinahayaan ko lang din, wala akong ginagawa. So, umiiwas na ako sa, hindi na ako masyadong kumakain yung mga niluluto namin. Noon kasi every hapon, nakain din kami ni Papa. So, ako hindi na siya na lang. Ako hindi na masyado. So, siguro apektado din to ng pagpipils ko, yung paglalabas ng mga tagyawat na yan. And, puyat, syempre, dahil nagapadede sa gabi. Lagi akong puyat everyday. Gawa niyan. Hindi lang masyado. Hindi pa ako nakakatulog ng dire-diretso na hindi ako maistorbo sa Ila kasi lagi nadede. So, ganun pag breastfeed. Ganun pag may baby. And then, yung nagsasabi na pinapayagan ko tong dalawa na laging sumama sa kung saan-saan. Yes, of course. Kasi may tiwala ako sa mga kapatid ko. And hindi nila yung pababayaan na kahit isama nila yan doon sa mga pinupunta nila, hindi nila yan pinapabayaan. Tsaka marunong yung mga yan sa mga sarili nila. So, hindi ibig sabihin na pinapasama ko sila ay hindi mo na sila mahal. Mahal mo rin yun sila. Siyempre, anak mo sila. So, huwag kayong judge. Grabe naman maka-judge. Pinasama lang. Ang dami na agad sinabi. So, ayun. Gusto ko rin kasi magkaroon sila ng bonding sa mga kapatid ko. Kami kasi, ganun yung ginawa ni Mama sa amin. Lahat, mga kapamilya. Ganyan. Bonding talaga kami magkakapatid. So, ganun din yung sa kanila. At least, diba? Tsaka, close sila eh. Gusto nila pating sumama. Kaya, hinahayaan ko lang sila. And, ano pa nga ba? Para makabuelo naman kami dito sa bahay. Charot, hindi. So, ayun na yung ganap natin. Laging dito ako nag-end ng vlog.
Kasi madilim doon. Kaya nandito tayo. Baka sabihin nyo laging dito sa kusina. Madilim doon. Dito lang yung maliwanag kasi white yung ilaw niya. So doon wala na kaming ilaw. Sa kwarto wala kaming ilaw. Sa kabilang kwarto wala kaming ilaw. Dito lang meron. Tinanggal na ni Papa yung mga ilaw buwan ng ginagamit dati sa tindahan. Tsaka inilabas niya na yung ilaw. Sa labas namin. Sa may basta. Nasa labas. So yun na yung ganap natin today guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Mag-toothbrush pa ako. Bye-bye! Salamat sa panonood. Like and subscribe. Like. Thank you.